Walang face-to-face -face classes ngayong araw ang maraming lugar sa Southern Luzon dahil sa epekto ng volcanic smog o vog mula sa Bulkang Taal. Problemado na ang ilang residente dahil ramdam raw nila ang epekto ng vog. Live mula sa Batangas City, may unang balita si Paul Hernandez ng GMA Regional TV. Paul? Igan good morning, may ilang residente sa Batangas na nakaranas ng uh, pananakit ng lalamunan at hirap sa paghinga. Pero ayon sa Batangas PDRRMO, wala silang ulat na natatanggap na may isinugod sa ospital ng dahil sa volcanic smog. Kitang-kita ang pagbalot ng volcanic smog o VAG sa kalakhang Batangas kahapon. Bagay na tiniis ng mga tricycle drivers sa Balete, Batangas. Sobrang baho po ng usok. Napasok dito sa lalamunan. Malala ngayon. Nakakapanakit ng lalamunan. Yeah, gawa na usok dyan ng bulkan. Kaya nagtatakot kamay. Umabot sa mahigit 30 bayan ang apektado ng VAG batay sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRRMO Batangas. Kabilang sa mga ito ang mga bayang nakapalibot sa bulkan. Yung 31 po natin out of 34 municipalities that we have, tatlo po, uh, apat po ang cities doon. Uh, alam naman po natin sa ngayon na ang hangin po talaga ay napakahinap. Dahil pa rin sa epekto ng VAG na nanatiling suspendido ang face-to-face -face classes sa ilang lugar sa Batangas, kabilang ang mga bayan ng Lian, Calatagan, Tuwi, Nasugbu, Lemery, Bawan, San Juan, San Luis, Taal, Agoncillo, Balayan, Mabini, maging sa Tanawan City, Calaca City at San Jose. Asynchronous o distance learning muna ang ipinatutupad. Suspendido rin ang face-to-face -face klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa lalawigan ng Laguna. Kanselado rin ang face-to-face -face klase sa Amadeo, General Trias, Silang, Kawit, Imus City at Rosario sa lalawigan ng Cavite. Wala ring face-to-face klase sa Lubang Occidental Mindoro ngayong araw. Nangyayari ang VAG dahil sa ibinubugang volcanic gas ng bulkang Taal na natrap sa himpapawid kaya humalo sa hamog. Ayon sa PHIVOX, faktor ang mabagal na takbo ng hangin sa Taal Volcano Island kaya hindi agad na dissipate ang volcanic gas. Ang plume o pagsingaw ng usok umaabot sa 2,400 meters ang taas. Aabot naman sa mahigit 3,300 ang huling naitalang sulfur dioxide emission sa bulkan talik masyadong ano, um, hindi ako gumagalaw. Mabagal, dapat medyo malakas-lakas para hindi magstay sa isang lugar yung sulfur dioxide natin. Namahagi na ng N95 face mask ang mga otoridad sa mga apektadong lugar. Ayon sa PDRRMO Batangas, walang ulat na isinugod sa mga pagamutan dahil sa epekto ng VAG. Ilang beses na rin sinabi ng FIVOX, hindi ito senyales na puputok ang bulkang taal, lalo't wala namang lindol na nangyayari. Kuwan pa rin siya kasi nga uh, wala naman tayong wala nga tayong na record na earthquake for the past uh, 11 days. Pinapayuhang magsuot ng face mask kung hindi maiwasang lumabas ng bahay bilang proteksyon sa increased volcanic gases. Igan, kumpara kahapon ay kapansin pansin na nabawasan na yung presensya ng volcanic smog o vag dito sa paligid. Mas maliwanag ng dihamak ngayon dito sa Batangas City. Igan. Maraming salamat Paul Hernandez and GMA Regional TV.